Hello guys! Welcome to AIZA M vlog. Kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, please like and subscribe na rin po. Ngayon po guys, ang ating topic po ay kung paano po mag-add ng mga video sa ating playlist. Madali lang po siya guys. Sundan nyo lang po ang aking gagawin. Okay, start na po tayo. Hello guys! Ituturo ko po sa inyo kung paano i-add ang mga video natin sa playlist. Sundan nyo lang po ang aking gagawin. Punta po tayo dito sa Google. Then click po natin yung Chrome. Then search po natin yung www.youtube.com. Then click po natin siya. Yan guys, kung mapapansin nyo guys, meron po kayong makikita dyan sa taas na tatlong dot. I-press nyo lang siya. Then dito po sa baba, may mapapansin po kayo dito na, may makikita po kayo dito na desktop site, click nyo po yan. Ayan guys, dito naman po sa taas, makikita nyo po yung profile pic. I-click nyo rin po yan. I-click nyo po yung profile pic ito. Then sa baba po, may makikita po kayo na YouTube Studio, i-click nyo po yan. Ayan guys. Dito po guys sa side, mapapansin nyo po, meron po siyang studio, profile pic, score na kulay red, din parang symbol ng YouTube. Yun po yung i-click nyo. Yan. Din may makikita po kayong blanco na square. Ito siya, i-click nyo po yan. Ayan guys, yung lahat ng mga video natin na may shade na kulay black, siya po yung maisisave natin dun sa playlist. Meron po kayong mababasa sa taas na selected, edit, add to playlist, more action. So, punta tayo dito sa add to playlist. Then, new playlist. Then, title, AIZA M. Then, create. Then, save po natin. Ayan guys, nakasave na po yung mga video natin sa playlist. So, i-back na natin to. Tingnan po na, balik po tayo dun sa YouTube. Tingnan natin dun sa playlist natin kung nakasave na yung video natin. Back. Yan. Punta ulit tayo dito sa Google. Then, click po yung YouTube. Then, i-click nyo po yung profile pic nyo dun sa taas. Then, your channel. Ayan guys, makikita nyo po dyan sa taas, mayroon pong home, videos, playlist, channel, about. Dito po tayo pupunta sa playlist. Ayan guys, nakasave na po yung mga video natin sa playlist. Ganun lang po kadali guys ang pagsisave ng video sa playlist. So sana guys, may natutunan po kayo sa aking itinuro sa inyo. At sana po, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe sa YouTube channel ko. And maraming salamat po. And God bless. Thank you po.